Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Bianca, 23 years old at mula dito sa Quezon City. Bata pa ako, bahagi na kayo ng araw-araw ko. Hanggang ngayon na nagkakaedad na, grabe naman yung nagkakaedad na ng 23. 23 nagkakaedad, paano na lang kami? Anong tawag mo sa amin? Dinosaur? Bulok. Yung totoo, correct, dinosaur na bulok pa. 23 may edad ka na, paano na lang kami? Ayoko na basahin to, napipi ko na ko, charot. Medyo nakakainit ka ng ulo. Sabihin ko pa sana, Jex, parang, alam mo, natutuwa ako kasi ang dami nagme-message sa atin ng mga kaya bata, nga, ganyan. Medyo buisit ako sa'yo, friend. Ayun, kulang na. Hindi, gumagalaw na kami dahil sa formalin. Maraming salamat, Doc, sa bagong turok na formalin. Dahil hanggang ngayon, di pa po kami bulok. Pambihira na ngayong nagkakaedad na. 23. Ang sakit mo magsalita. Charot! Hanggang ngayon na nagkakaedad na, hindi pa rin nawawala ang paghanga ko at saya na dulot ng mga boses nyo. Ay, hindi! Hindi mo lang sinabi pero dinosaur kami. Paano? Sa tingin mo. Times 2 yung edad. Sa bagay, times 2 plus. Ayan. Kaya naman ngayong may pag-aalinlangan ako, kayo ang naisip kong sulatan. Tingnan mo, pagkatapos mo kaming tawaging dinosaur. Sana po ay matulungan po ninyo akong maliwanagan. Ganito po kasi. Mahigit 2 taon na kami ng girlfriend ko. Pangalan mo, Bianca? Bianca, pero may girlfriend. Okay. Ito. Dito kami nahihirapan sa mga ganito. Sa mga ganito eh. Tapos bata ka, tapos magkaiba tayo ng henerasyon. Kung, nagkamot lang ko ng leeg. O ganito po kasi, mahigit 2 taon na kami ng girlfriend ko. Sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa amin, matibay ang relasyon namin at masaya kami. Ramdam ko na nagmamahalan kami ng tapat. Pero kahit gaano katatag ang pundasyon namin, hindi ko maiwasang masaktan sa mga mumunting bagay na paulit-ulit na nangyayari. Parang tinik na maliit, pero kapag paulit-ulit mong natatapakan, hindi mo na rin kayang palampasin. Isa po dito ay ang lagi niyang pagkalimot sa monthsary namin. Ako na lang po ang laging unang bumabate. Ako ang unang magte-text, ako ang unang babati ng personal. Babatiin niya din ako pabalik, sabay sabing nakalimutan niya. Paulit-ulit parang sirang plaka. Hindi siya nag-e-effort na alalahanin man lang. Noong nakaraang buwan, hindi ko siya binate. Gusto ko kasi siya naman ang unang makaalala. Yan. Itong mga ganitong mga issue, ito talaga ma-issue ko ng 20 anyos ako eh. Umasa ako na kapag nangyari ito, siya naman ang unang magparamdam. Pero, bago matapos ang araw, ako ba din ang bumate? Nakalimutan na naman niya na anniversary namin. Alam ko naman pong may mga taong makakalimutin. May mga taong hindi talaga matandain sa mga petsa. Pero hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko kung mahal mong isang tao, hindi ba dapat naalala mo yung mahalagang araw ninyo? Espesyal na araw yung monthsary namin, tambalan, hindi ba ako ganun kaimportansya sa kanya? Hindi ko naman hinihiling na maghanda siya ng sorpresa o regalo. Isang pagbati lang, sapat na. Hindi ko na tuloy alam kung sinasadya ba niya o sadyang ganun lang talaga siya. Tambalang kumikinang, mababaw po ba ang dahilan ng pagtatampo ko? Dapat po ba akong malungkot kahit na sa mata ng iba parang maliit na bagay lang to? Mali po ba akong umasa na maalala niya ang araw naming dalawa? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Hihintayin ko po ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig.
Bianca? Bianca, oo. Oo, dinosaur kami. Oo, napikon kami na sinabi mo ngayon nagkakaedad ka na pero 23 ka pa lang. Charot. Okay, Bianca. Well, sabi ko nga kanina, no, ito yung mga concerns ko nung bata pa ako. So, ito talaga yung mga issue. Kung may mga ganito pa ako, katulad nitong si Bianca na, sige, hindi ako yung unang babate para malaman ko kung una niya ako babate. May mga ganyan ako dati. Tapos meron pa akong mga ganito na, hay nako, kung talagang tunay na ako lang ang mahal niya, gagamit ako ng ibang SIM card, i-message ko siya, titingnan ko kung papatulan niya. Pinatulan. May tama ka! Pero ibig sabihin, yun yung mga bagay, yun yung mga concerns ko. Kaya hindi ko naman din sasabihin na mababaw ito. Kasi I think, for your age, baka nga. Normal siya. Oo, baka nga normal. Ayaw nating, kasi ako mismo ginawa ko yan at my age. Yung magpe-pretend na ibang tao, ibang babae, para titingnan kung papatulan. Tapos pag pinatulan, masasaktan, di ba? Magagalit, di ba? Nilandi mo yung boyfriend mo gamit ibang number. Tapos alam mo kung paano lalandiin kasi nga jowa mo, di ba? Tapos yung pinatulan, ikaw yung nagalit, yan. So, hindi natin i-invalidate. Tama ka, para sa iba, mababaw nga talaga ito, di ba? Pero maybe it is also age appropriate. Ganyan. At saka hindi natin i-invalidate na importante sa iyo ang dates. Pero ikaw na din mismo ang nagsabi na may mga tao talagang hindi matandain sa dates. And hindi ito... Ako guilty ako dyan. Oo, correct. Si Diego nga hindi niya alam edad niya. Tinanong ko siya kung ilang edad niya. Tinanong niya pa sa asawa niya. May ano na nga edad ko, may. Ano to? Ano na nga hira ko? May anong edad ko, may. Nakakaloka. Diba? Kasi may mga ganon na hindi pati issue sa kanila. Pero dahil issue mo ito, na-express mo na ba sa kanya? Na isa tong malaking issue kahit na yung mga ibang mga bagay hindi mo na gawin para sa akin. Pero yung tandaan mo, yung dates, yun yung mahalaga sa akin. Kasi mas doon ako nag-worry na kung in-express mo na importante sa iyo yung dates, tapos wala pa rin siyang pakialam, sinabi mo, importante sa akin to ha, ito lang yung magpabubuhay ng relasyon natin. Kapag kaalam ko naalala mo yung important dates, doon ako worried. Pero kung talaga makakalimutin lang, tsaka hindi naman talaga lahat ng tao nagsaselebrate ng monthsary, daysary, at saka anniversary. Yung talaga, meron talagang mga ganun kasi gastos lang din talaga yan. Diba? Importanteng malaman kung ano ba in-express mo ba? Sinabi mo ba talaga sa kanya? Yan, Or nagsusumbong ka lang sa amin na hindi mo naman sinabi sa kanya? Yan, oo. Parang nag-ano ka lang na sana ma-realize niya. Yan, diba? Kasi again, magkakaiba po kung paano na-wired yung mga utak natin, yung brain natin Tsaka kung pareho yung brain nyo, ang utak nyo, boring na. Kaya nga. Diba? Kaya it means na talagang sa isang relationship, medyo contrast kayo kasi yung weakness mo, yung partner mo, yung pupuno niyan. Ganon din, vice versa. Yes. Diba? So ngayon kung hindi mo nasasabi, paano niya yung ano yung nararamdaman mo? Kasi nag-aantay ka lang, nagtatampo ka na pala na hindi niya alam. Correct. Na wala ka na palang. Diba? Yung ganon, isipin mo yun na galit ka, nangingit-ngit ka, tapos sinumbong mo pa sa kumikinang natambalan. Tapos yung jowa mo, walang alam. Hindi niya alam kung anong nangyayari. And hindi lang to sa inyo ha. It happens to a lot of people. Even married people na grabe yung ngit-ngit ni Mrs. Yamot na yamot siya. Galit na galit siya. Pero hindi alam na mister niya. Yung mister niya, nangunguya ako, nagkakape. Tawa pa ng tawa ng malakas sa Netflix na pinapanood. O kaya sa YouTube video na pinapanood. Pero galit na galit si Mrs. Ganon. Bakit? In-express mo ba, Mrs.? Ayan. Yung galit mo? Hindi, di ba? Kaya lagi naming sinasabi ng tambalang kumikinang na sa inyong relationship at the early stage, i-verbalize ninyo yung mga nararamdaman ninyo. Para hindi sa ganun na magkikimkim ka ng sama ng loob kasi parang di ka pinapansin. Ngayon, magkaiba kung paano na-wired yung utak natin Magkaiba talaga. Magkaiba kayo ng kinalakihan. Oo, marami na kayong pinagdaanan together. May mga pagsubok kayong nalagpasan, di ba? Pero magkaibang tao pa rin kayo. Hindi din manghuhula yung jowa mo. Yun yung lagi nyo pong tatandaan. Kung gusto mong maging maayos yung relationship ninyo, express mo how you feel. Kasi hindi naman siya manghuhula. Tama, maging transparent ka para magkaroon ng meeting of the minds. Tama. Like for example, itong tambalan namin ni Nicole. At the start, medyo kasi... Oo, correct. Nangangapa pa kami sa isa't isa. Parang paano ba? Ano bang...
okay ba tong sabihin? Oo, okay ba? yan. Tapos eventually, So medyo pilit pa nung correct, simula. nung mga una, parang napapagod ako pag uwi ko nung una. Jens, parang pagod ako. Kasi nga, nung una, hindi pa siya... wala pang masyadong meeting of the minds. Correct, wala pa. And then eventually, ayan, nagkakasabay na din kami ng sinasabi. Yan. Nagkaparehas na rin kami ng wavelength. Yan, ganun. So, yun yung mahalaga. Na mag-connect kayo. Kasi sa ngayon, nakikita ko, hindi kayo connected. Yan. Diba? Ano lang, express mo lang. Yan. Although, ang communication talaga, mga kabisyo, hindi po talaga yan madali. Maski It takes kami time. At saka maski kami dito, okay? Imagine niyo po, kami po ay nasa mundo ng communication. Pero madaming beses na sablay kaming lahat. Miscommunication ang maraming mga bagay. Ay, akala ko kasi ganito, akala ko kasi ganyan. Hindi ba sinabi mo ganun? Hindi kasi namin na i-communicate ng tama. Ang lakas namin mangaral, pero kami dito. kami din dito Siguro sa ating sari-sariling pamilya Totoo diba? din. Meron ko minsan na ako nag-assume o siya din nag-assume. Pero hindi naman pala dapat kayo mag-assume. Diba? Kaya pinag-aawayan ko minsan. Correct. So, kailangan mag-itanong ano ba talaga ang gusto. Yun, i-verbalize. Diba? I-verbalize. Yan. Parang katulad kanina, yung anak namin, parang inaayos yung hair niya kasi first day ngayon, orientation. So, sabi ko sa kanya, sabi niya gusto niya daw ng hair na parang space buns, basta parang ganon. So, ginawa naman yung ganong hair. Tapos ngayon, naiisip niya parang masyado daw bata. Tapos sabi ng daddy niya, sige, gawin natin medyo mas dalaga yung hairstyle. Tapos ang sabi niya, but you treat me like a kid. So sabi ko, so saan? Paano? So parang gulo-gulo ako na. So sabi ko, so tell me, gusto mo ba ng pangbatang hairstyle? O hindi? Kasi we treat you like a kid. Ano ba? Diba? And hindi lang naman, at nag-meeting of the minds kami. Nung nag-decision kami na itong hairstyle, yung parang medyo bata na medyo dalaga. Diba? Yan yung mga issue po namin kaninang umaga. Mga issue namin kaninang umaga. So, at hindi yun, kung ang isa sa amin nagalit na, di ikaw na bahala. Yan naman sa'yo gusto mo, bahala ka. Bahala ka. Di sige, ikaw na may alam, di ba? Tingnan mo, nagka-meeting of the minds pa, hindi, nagkagalit. Ayan. Parang ganun din sa'yo, Bianca. O di ikaw na, kinalimutan mo yung monthsary na naman, wala kang pake. Ayan. So, ganun ka. Ganun ka. May naitulong ba? Ayan. May naiambag ba sa relationship? Wali. Tama, So, ang nangyayari lang, nagkakaroon ka na naman ng sama ng loob at naiipon at hanggang ngayon nga, sinumbong mo dito sa amin. Totoo. Yung pala, diba? May issue ka na palang malupit. Na hindi alam ng partner mo na may ganyan ka na palang issue. Trot. Kaya importante mga kabisyo, hindi lang para kay Bianca sa mga nakikinig, na if you are in a relationship, kinakailangan i-verbalize yung mga bagay-bagay. Correct ha. Ikaw ba, King Lawrence, na nakatutok sa atin ngayon, na-verbalize mo ba ang iyong mga nararamdaman? Yeah. Kasi kailangan natin mag-verbalize ng feelings. Pati na rin si Sean Andre na birthday today. Happy birthday. Happy birthday. I-verbalize natin na kumakain tayo ng birthday pansit. Halimbawa, ayun ngayon, gusto namin i-verbalize, gusto namin makatikim ng pansit dahil birthday mo. Correct. At least, hindi ka naghuhula kung anong nararamdaman namin. Di ba? Hindi ganun yun Parang katulad ng Jegs, gustong-gusto ko talaga lagi yung kapag Christmas may wish list. So for example, may exchange gift. Tapos yung may listahan, may wish list yung lahat ng mga tao. Mas gusto ko yun kasi at least na-verbalize niya kung ano yung kailangan niya. Kailangan niya ng cellphone case, kailangan niya ng diamond ring from Mayat de la Rosa Fine Jewelry, kailangan niya ng mic para sa kanyang mga videos. Kesa mag-iisip ka ngayon, ano mas bang trip na, okay ba sa kanya yung bimpo? O okay ba sa kanya yung, di ba, yung tapos tuwalya? nung binigay sa'yo, dahil hindi mo na-verbalize, hindi mo gusto, nainis ka. Nainis ka, o parang wala kang gana sa Correct. natanggap mo. Tama. Di ba, maiinis ka parang, ano ba yan, di man lang pinag-isipan. Hindi din na-verbalize minsan yung mga surprise, maganda din talaga yung yung sinasabi. Para at least wak na. Kaya yung mga gustong magbisita dito, mga galing abroad, i-message niyo po si Nicole. Correct. I-verbalize nyo. I-verbalize nyo yung inyong intention. Ayan. Bakit nyo kailangan i-verbalize? Kasi minsan, naririnig nyo po kami, pero wala talaga kami dito.
Ang tawag po dyan, teknolohiya. Ayan. O, yung mga pauwi dito ng Pilipinas. O, alam nyo I-verbalize nyo po kung gusto nyo kami makasama sa dinner. Ayan! Magpa-schedule. Correct! Eto nga, alam mo, nasa phone ko, may schedule talaga tayo ng dinner. Oo. Kasama, may mga friends tayo from, ano ba to, Australia. Oo. Hindi na nag-verbalize. Ano na po nangyari? Natuloy po ba kayo sa pag-uwi? O ano pong nangyari? Kasi Ayun. nakasit po siya sa calendar ko, di ba? Pero yun, you verbalize. yan. And once you, kasi mahirap yung maghuhula ka, malungkot ba siya o masaya? Ayun, doon ka na nag-iisip ng mga iba-iba, nag-overthink ka na. Kagaya sa'yo, Bianca, diba? nag-overthink ka na. Tingnan mo, overthink ka na. For all you know, wala, kumukuyakoy siya. Oo, wala lang naman yun sa kanya. Wala lang sa kanya. At alam mo ba, hindi lang naman ikaw birthday ng nanay niya, hindi niya memorize. Totoo. Ako wala akong alam na birthday, Jegs. Promise. As in, ang alam ko lang na birthday, ang birthday ng asawa ko, mga anak ko, tsaka yung immediate family. Yung hindi ko immediate family, hindi ko na alam yung birthday. Ayan. So may mga taong ganon. Diba? Ayan. So verbalize. Yeah. Gutom ka ba ngayon? Verbalize mo, Jegs. Verbalize mo. Anong gutom gusto kami. mo? Kahit ano, basta Totoo. Totoo. Yan. Binaverbalize pwedeng namin kagatin. yan. Correct. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!